Nay. Anak, kumusta ka na? Napatawag po kayo. Diba sabi ko po, mamaya po kayong tumawag kasi nagtuturo po ako sa ganitong oras. Nako anak, pasensya ka na ha. Ito kasing kapatid mo, ang kulit. Ate, O Maya, ano yung sinasabi ni nanay? ako yung pinakamataas sa exam namin. Nako, talaga ba Maya? Oo ate, ginagalingan ko talaga para sa'yo. Wow, anong gusto mong reward Maya? Nako anak, wag na. Kapapadala mo lang ng 1 linggo eh. Naku Nay, hayaan mo na. Maliit lang po na bagay yan. Para naman pong mas lalong galingan ni Maya sa school niya. Diba Maya? Ate, okay lang po, kahit wag na po. Sige na Maya, ano bang gusto mo? Alam mo naman ate kung anong gusto ko, di ba? Maya, hindi pa makakauwi ang ate. Konting tiis pa. Madami pa kasi tayong binabayaran. Naiintindihan ko naman po. Kaya mag-aaral po ako na mabuti para maging kagaya mong teacher. Sige na Maya, may trabaho pa si ate. Nay, mamaya na lang ho ulit. Tatawag ako. O sige anak, mag-iingat ka dyan ha. Sige Nay. Ako si Myla, na isang breadwinner sa aming pamilya. Isa ako sa mga nakikipagsapalaran dito sa abroad. Isa akong teacher, pero nauwi ako sa pagiging isang domestic helper. Buong akala ng pamilya ko, isa akong teacher dito sa ibang bansa. Oh, Bes! Ano nangyari sa'yo? Okay ka lang ba? Okay lang ako. Tagal ko na kasi sinasabi sa'yo, Bes, na umalis ka na dito. Alam mo namang hindi pa pwede. Kailan mo sasabihin sa pamilya mo na hindi ka teacher dito? Hindi pwede. Hindi nila dapat malaman na domestic helper lang ako dito. Kailan mo pa babalak sabihin? Kung wala ka na, pinag-iinitan ka na ng amo natin dito. Parang di mo naman kilala si Madam. Saglit lang magalit yun. Tsaka, kasalanan ko naman talaga yun. Sige na, Bes. Pasok muna ako sa kwarto natin. Kailangan ko munang tawagan si nanay. Sige, Bes. O anak, katatapos lang ba ng trabaho mo? Opo, Nay. Kamusta po kayo? Si Maya po. Ayos lang anak. Si Maya nasa kwarto nag-aaral. Anak, ayos ka lang ba? Oo naman po, Nay. Bakit mukhang pagod na pagod ka? At namumutla? Sa trabaho po, Nay. Makukulit po kasi yung mga bata. Ingatan mo ang kalusugan mo anak. At huwag ka nagpapakapagod ha.
Opo, Nay. Huwag ho kayong mag-alala sa akin. Siya nga pala anak, nagpunta dito yung naniningil ng utang natin. Hayaan niyo po, Nay. Magpapadala po ako kaagad pagkasahod ko po. Salamat anak. Wala ho yun, Nay. Kayo talaga. Kaya nga po ako nagtatrabaho dito sa ibang bansa para makapagbayad po tayo ng mga utang natin. At isa pa para makapag-ipon po tayo sa pagpapaaral kay Maya. Basta lagi kang mag-iingat anak ha. Opo, Nay. Konti na lang. Makakauwi na ako sa Pasko. Hindi ko na kailangang ipaalam kila nanay ang nangyayari sa akin. Kapag ipon lang ako, uuwi na din ako. Hindi ako pwedeng sumuko para kay nanay at sa kapatid ko. Nay, natutuwa si ate sa sorpresa natin. Oo anak, hindi niya alam tapos na lahat ng mga utang natin. Kaya nagpapagawa na tayo ng sarili nating bahay. Opo, Nay. Excited na pa ako sa pag-uwi ni ate. Ako din anak. Hindi na kailangan mag-abroad pa ang ate mo. Kasi kahit papaano, magkakaroon na tayo ng tindahan at pagkakakitaan. Okay ka lang ba? Sama ng pakiramdam ko. Sige na, pumasok ka na sa kwarto natin. Ako nang tatapos sa ginagawa mo. Pero papagalitan ako ni Madam. Hindi mo trabaho to. Wala naman siya. Hindi niya na yun malalaman. Sige, salamat. Sige na, para makapagpahinga ka at uminom ka na ng gamot mo ha. Ate! Ate! Oh, Maya. Ate, okay ka lang po ba? Okay lang, Ma. Myla? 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 Myla, gising! Myla? Myla? Basta na kaya si Myla?
Jen, Iha, okay na ba si Myla? Opo, tita. Napagod lang po siya siguro sa trabaho niya kanina. Nay, okay lang po ako. Huwag po kayong mag-alala. Mabuti naman, anak. At itong kapatid mo, nag-aalala sa'yo. Aya, okay lang ako. Ate, umuwi ka na. Maya, magpapahinga na ang ate mo. Sige na anak, magpahinga ka na. Tatawag na lang kami ulit bukas. Sige po, Nay. Bes. Mag-iingat ka sa pag-uwi mo, ah. Mamimiss kita. Salamat. Huwag kang mag-alala. Babalik pa naman ako eh. Mag-iingat ka dito ah. Kung hindi pa ako nagkasakit nung nakaraang buwan, hindi pa ako magbabakasyon. Mabuti nga at mabait si madam. Hinayaan ka niya magbakasyon at sagot niya pa yung ticket mo. Oo nga eh. Nagtataka din ako. Mabait naman pala talaga siya. Oh. Bakit? Mukhang hindi ka masayang uuwi. Hindi mo ba namimiss ang nanay at ang kapatid mo? Alam mo namang hindi pa sapat ang ipon ko. Halos hindi pa ako nakakabawi sa mga gastos ko. Puro pambayad lang ng utang ang pinapadala ko. Ang importante, Bes, makikita mo ng pamilya mo. Pakiramdam ko tuloy sa akong talunan na hindi ko pa nga sinasabi sa kanila kung ano yung tunay kong sitwasyon dito. Okay lang yan, Bes. Oh, malilate ka na sa flight mo. Mag-iingat ka dito ah. Magkikita pa tayo. Ito yung mahirap. Yung uuwi kang walang sapat na ipon. Bilang isang OFW, ang matitira na lang talaga sa'yo, puro resibo ng remittance na pinapadala mo sa pamilya mo sa Pilipinas. Pero walang kaso sa akin yon dahil isa akong breadwinner. Hindi bali na walang matira, basta naipapadala ko sa pamilya ko. Kaya naming magtiis para sa mga pamilya namin sa Pilipinas. Ang nakakalungkot lang, yung uuwi kang walang ipon at aakalain nilang madami kang pera, iuuwi, lalo na sa mga kamag-anak mo. Bayad po. Tagal ko nang hindi nakauwi dito sa amin. Dami na palang nagbago dito. Teka, saan kaya sila nanay? Ate? Ate? Anak! Halika na, anak. Teka, Nay. Nalilito ako. Pasok muna tayo sa loob, anak, at doon ko na rin ipapaliwanag.
Nay, hindi ko po maintindihan. Sa atin ba tong bahay? Oo, anak. Lahat ng ito ay bunga ng pagsisikap mo sa abroad. Paano po nangyari yun? Yung pinapadala mo, anak, pinampatayo ko ng maliit na tindahan. At sa tindahan ako kumukuha ng pambayad ng mga utang natin. Kaya yung pinapadala mo sa akin, iniipon ko ito, anak. Para kahit papaano, may masasabi na tayong bahay natin. Ay, hindi pa po ako sinasabi sa inyo. Yung hindi ka teacher sa ibang bansa, ate? Paano niyo nalaman? Naalala mo, anak, nung nahimatay ka habang kausap mo si Maya. Sinabi ni Ate Jen, ang tunay na trabaho mo sa ibang bansa. Ikaw sana ang susurpresahin ni Maya nung araw na yon. Dahil balak sana niya sabihin itong bahay natin. Pero kami ang nasurpresa, anak. Nay, sorry po kung hindi ko po nasabi sa inyo kaagad. Ayoko po kasing isipin nyo at ng ibang tao na yung isang kagaya kong cum laude at nakapasa ng board ng teacher ay nagtatrabaho lang ng domestic helper sa ibang bansa. Nay, pakiramdam ko po. Gusto po akong talunan. Nay, sorry po. Anak, hindi ka talunan. Kita mo to? Ikaw lahat ang may gawa nito. Dahil sa'yo, nakapagpatayo na tayo ng bahay natin. At dahil sa'yo, nabayaran na natin unti-unti ang mga utang natin. At dahil sa'yo, makapag-aral na si Maya. Nay, sorry talaga. Ate, tama na. Ang mahalaga, nandito ka. Mag-aaral po ako na mabuti para maging kagaya mong teacher. At ito ang aking kwento. Kwento ng isang breadwinner na hindi sumusuko sa hamon ng buhay at natutong makipagsapalaran sa abroad para sa mga pamilyang umaasa sa Pinas. Maswerte na lang din ako dahil may pamilya akong pinapahalagan. Ang bawat sentimong pinapadala ko. Kaya sa mga may pamilyang OFW, pahalagaan natin ang perang pinapadala sa atin dahil dugot pawis ang kanilang pinupuhunan para lang may maipadala at masuportahan lang ang kanilang mga pamilya.